ng pork dinuguan. Ipapaulam natin kay Indiano. Yan. Indianong Pinoy. Follow guys our page, Indianong Pinoy. Kasi, Indiano, asa ako India, tapos ako Pinoy. Ito, dugo ng baboy. Yan, pork. May marinate na yan ng asin. Saka special recipe. Special ingredients pala. Tapos, sayote. Ayan. Piniginasan na natin yung ano. Ayan. Tapos, ito. Karne. Lalagay na natin guys. Ayan. Oh. Wala akong tagahawak ngayon. Kasi, nag-work siya. Ayan. Igigisa natin yung pork para malambot naman to. Dito sa amin 1 kilo na baboy is 300 pag utang. Pag utang yun pag cash around 270 or 80 ganun. Pag i-cash mo siya. Ayan. Medyo burn konti para mas masarap. Yan. Ayan. Isote muna natin hintayin muna natin siya ng ilang minuto guys. Tapos yan. Yung ano natin yung dugo. Ayan. Fresh na fresh. Ngayon lang din kinatay yung baboy. Yan. Tapos, lagyan natin konti ng, tignan mo yung suka ko guys. Yung vinegar. Yan. Yung ganyan sili. Ng suka konti para, ay. Yan. Mamaya pa yan last. Haluin natin konti. Magulo ako ngayon sa magluto. Ayan. Ay. Sorry magulo yung ano ko ngayon. Ayan. Tingnan natin kung ayan, pwede niyang ilagay yung sayote. Yung sayote. Ayan. Ayan. Okay guys ha. Ayan muna. Ito na siya guys. Palalambutin natin konti yung sayote. Saka lang ilalagay yung naglagay ako ng 2 perasong dahon ng laurel. Ang bango ng amoy. Ayan. Oh. Kunti lang siya guys kasi yung dugo ng baboy kunti rin lang. Isang sayote lang. Oh, diba? Oh, matigas pa yung sayote.